Ang gusto ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. Kung buwag ang Mindanao, buwag sad ang Bisaya sa Pilipinas. Para buwag-buwag na. Butang mo man ang palit, awan ng tandaho, kutara. Oo. Hindi raw kasi yan pwede sa ilalim ng kasalukuyang konstitusyon. Aw dili jud na pwede. Sa nailawang mga konstitusyon. Ikaw Tay Dugong, unsa man imong reklamo ni Tay Dugong nga ibuwag man ang Mindanao? Hindi naman rebellion, hindi yan sedition. There's a process in that. In process in that naman pala eh. I think before the UN, where you would gather signatures from all sorts in Mindanao. Aw, kailangan nimo og pirma sa mga taga Mindanao. Kami pod, kinahanglan po na mag pirma nga mga Bisayas. Isa na ning mga pirma oh. Lahi po ang Bisayas, maghimo sa tag atong flag nga kaugalingon. Sa may logo na to. Sa may logo. Sa kanang puwa ka puti, Puti. may naag sirot. Oh boy, kana mo ang logo. Inatasan na raw niya si Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez na pangunahan ang signature campaign. So dapat tapoy atasan ako sa Bisayas nga magbalay-balay og papirma. Iikot ako ulit sa lahat ng probinsya ng Mindanao at gagawin ko yung pagpapaliwanag. Ay mo po na pagpaliwanag. Kamandi ay. The last thing that we want is na magkagulo-gulo, magkawatak-watak ang ating bansa. Magkawatak-watak jud kay ilain man ang Bisayas. Magrally man sad me.